Yun oh. Diba? Sabi siya Bangis, bang! Motortech, lang sa kalam. Alright. Guys, bumaya ako galing INFANTA. Chinek yung coolant ko, alas wala namang binawas. Pero mag-refill tayo ngayon dahil medyo nasa low level na rin. And papakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan natin gamit. Guys, ito lang, Phillips screw lang guys. Phillips screw. Yung modified embudo. So yung pinakamalaga sa lahat guys, itong coolant natin guys. Ang Honda recommend talaga is yung Honda coolant guys, all season premix coolant. Hindi na siya inahaluan ng tubig kasi dapat talaga hindi siya inahaluan ng tubig kasi para hindi agad kalawangin yung radiator natin para hindi tayo mag-overheat. Yan yung maganda sa mga Honda coolant natin guys. Okay? Alright, let's go, check natin. Ito rin nga kung paano gawin. Dito natin nakikita yung coolant natin, yung indicator dito. Yan, hello. Yan guys. Phillips screw. Yan, itong Phillips dito, yung screw na to. Yan guys, luwagan lang natin. Tanggalin natin yung screw. Yan. Yan guys. Ay, may kita nyo yan, may pinaka-marking niya, upper lower, tsaka yung lower level niya, upper level, lower level. Tapos makita nyo yan, yung umaalog na parang tubig, yan. Yan guys, yan yung coolant natin, nandito siya. Ngayon, nirefillan ko siya hanggang dito lang guys, huwag nyo nang ilalagpas dahil matatapon nan din guys. Tatapon nan siya, sama sa sayang lang. So lang natin itong cup na to guys. Ang mahalaga sa lahat guys, huwag kayo magbubukas ng coolant nyo. Guys, ang mahalaga sa lahat, huwag kayo magbubukas ng coolant nyo na mainit ang makina. Ayan guys, kasi pag may itong makina, magkakaroon ng pressure ang radiator natin. Guys, i-repairan natin. Gamit tayo ng embudo para walang matapon. Make sure nyo na malinis na yung embudo nyo. Nilinis ko yung kanina. Sanitize ko pa yan. Kaya repairan tayo ng konti. Konting-konti lang yan guys. Konting-konti lang yan. Huwag nyo kakalimutan yung type guys. Kailangan na maikabit nyo ng maayos yan. Kailangan magano siya parang maglalak yung pinaka-rubber nya. Ayan guys. Hindi na siya basta-basta matatanggal. Ayan. Goods na yan guys. Ayan guys, ito yung mark. Dito sa upper level natin. Yan yung guys, yan yung upper level natin. Yan lang guys, ganyan lang kadali. Pag ibabalik natin to, yan, balik nyo na ulit. Yan. Ayan guys, ganyan na kadali mag-refill ang ating coolant. Ayan guys, ang susunod na step natin dito guys, ba next month or next 2 months,
Magdi-drain na tayo ng coolant natin. Papalitan na natin ang lahat, buong coolant. Ang on the recommend kasi dito nakalagay sa atin is first 2 years ay kailangan mo nang mag-drain ng coolant. Pero sa akin is 2.5 years na to guys. Pero nakalagay naman dito is 40,000 kilometer. Mas gusto ko na ano ko yung 40,000 kilometer kasi naman sa 2 years pa lang ay mag-drain ka na ng coolant. Sayang din yung coolant guys. And sa akin, nasa 36,000 kilometer na tayo, malapit na. Parang 40,000 kilometer na tayo, mag-drain na tayo ng coolant. Papita sa inyo paano mag-drain ng coolant. Okay? Alright, thank you sa lahat ng sumusuporta kay Motortech. Don't forget to like and subscribe sa YouTube channel natin. And please comment below guys sa mga question, sa mga gusto nyong malaman para ma-review natin guys. Okay, thank you. Babush!